Hello everyone, welcome sa League Photos and Film, and today episode isang 3 light setup para sa ating portrait photoshoot. Welcome back guys to the channel dito po sa League Photos and Film, at sa mga bago lang dito who just tune in, ito pong channel na ito is all about photography, filming, review, unboxing, at syempre may mga nice location din tayo para sa photoshoot. At this time meron tayong portrait couple. Hindi naman siya couple, no? It means dalawa yung model natin, pareho silang babae, si Claire at si Jessa, no? 3 light setup to, at kaya ko naman to i-tutorial ngayon kasi hindi pareho ang pagsushoot ng iisa ang model. Doon sa mga nagsisimula pa lang mag-photoshoot at ng photography sa mga studio, no, ito kailangan din natin matutunan. Ito naman to, maraming way how to shoot kapag dalawa yung model, no? Kasi ang mahirap dito, you have to make sure na yung dalawang model in focus sila, even na hindi sila pareho o in line ng posing. Kasi kung makikita nyo itong sample na to, medyo malapit yung isang model sa lens at isa malayo. So dito pumapasok yung ating aperture, yung ating f-stop. Sa photoshoot naman talaga, pag mga portrait, yung mga f-stop natin minsan minimum F5 hanggang F11. Meron talaga gumagamit F11. Meron din gumagamit kasi nga minsan may photoshoot na kailangan nila may bokeh o yung depth of field ng photos. Gumagamit sila ng mga talagang wide aperture, yung mga 1.8 ganyan, no? 2.8. But this time, lagi niyong tatandaan, lalo na pag dalawa or more ang model, no? Make sure na yung aperture nyo ay minimum 5 up to 11. Okay? Ako, usually gumagamit talaga ako 7. F7 pag mga photoshoot na ganito. At siyempre, yung lighting natin. Okay? Dito, 3 lights to, pero hindi tayo gumamit ng softbox sa main light. Ang ginamit natin dito, yung ating parabolic umbrella. So, malaki siya. Nilagay natin sa center. Hindi naman to medyo dramatic, parang clear shot lang natin siya, but siyempre kailangan makita natin yung dimension niya na. So naglagay tayo ng light sa kabila, sa left and right, na meron tayong 30 by 90 cm strip box. Ganyan na magiging setup natin. Pakikita natin sa inyo guys, importante, huwag niyong kalilimutan yung focusing natin sa mga 2 or more models. At siyempre yung mood ng lighting natin, no? Ang ginamit lang natin dito, very clear. Kailangan lang may dimension din. Kita natin yung highlights natin dito sa siding ng model. At ito pa nga ang isa nating concern dito, no? Yung lighting setup natin. Kasi kung magpo-pose katulad ng isang model na malapit siya sa lens, yung isa malayo, baka hindi siya tamaan ilaw ng ating main light. So that kaya naglagay tayo ng lights ng left to right. Medyo nasa likod ang isang model, pwede siyang tamaan nung light na nasa rim light. Okay? Makakadagdag ilaw yon para sa kanya. Kasi it will really help kapag ganitong marami yung model, to make sure in every situation ng kanilang posing ay may tatamang ilaw sa kanila. Puro ordinary lights lang ang ginamit natin ito. White lang siya, hindi tayo naglagay ng mga color gel o filter, no? Kung kayo gusto nyo, pwede nyo lagyan yan. Dito nakita nyo rin, pwede natin palitan ng kulay. Siyempre sa post lang yan, no? Sa Photoshop, sa Lightroom. Pwede natin ibahin yung mood. Pwede natin maging background na black and white. Pwede natin gawin ng mas color blue. Kasi madali naman siyang palitan. So guys, ito na yung ating the rest of the shoot. I hope you enjoy watching.
guys, I hope you enjoyed the video. And of course, kung nagustuhan nyo ang ating video, don't forget to give the thumbs up. And sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, I hope you consider subscribe dito po sa ating channel. At sa mga may mga comment o suggestion, you just comment down below. At siyempre dun sa mga lagi nanonood ng ating video, maraming salamat po. Every week po, meron po tayong video na ipinalalabas. Alright? So until the next video, dito po sa League Photos and Film, dahil dito, hindi ka mag-iisa. Bye-bye!